channel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko. So for today, I'm sure nabalitaan yung lahat na extended ang ating community quarantine for some areas. So, just a friendly reminder guys, be safe, stay at home, at huwag kayong lalabas. Okay?